Matuloy pa iti ay ayam kita. Talaga kasla pagrapan di dyan na. Ada pagapalay-palay di adalam di danom na dyan nagayaman dayan. Ano to nung sa pamayat mo matan? Supay. Mayat siguro no alis to lang ana di danom na. Alis to lang alum na di danom na. Hindi ako sama na. Ano na Awat. Ha? Ako natin na order tagda. ay Nagaduda gumatang taksi. Awang ko na. Hindi mo na order da ngayon pilang kita iso. di ka tinalunan tinalamang. Uy. Tay supli na day tagore ka. Supli di ko. Hindi penam ko lang matatingad lang aro. Supay. Hindi man nasubli ni Mang Aw. Yan, gura ka. 95 DJ. Man di bagi mang away ah. 95. Alam mo rin ka. So day lagi ka. Wala mga 25. Gura ka pa lang eh. Supli 25. Tapos siya tagbayad di duwa nga 95 sa may isa nga 90. Talaga binantad mo. Abi nanganak ka wala na bang lo. Kinahanglan mo talat awong mo ti ana. Namang nayo na ngarod ko madeta ni hard. Ano ginit be? Kana nga tanga ro dag ito kwada nga ta. Posible ate Ano handa Ituloy. nag-awid itay? Nag-aawid na tayo. Awit na. Dagi tayo participants. On. Kasi kaya palikawan tayo. Dati sila maro. Hindi palikawan. Kaya ito pa barantay nga mangal-ngal dati soft. Ay. Damo-danom tayo. Tiraan dala ka Ano yan? malay mo tiraan dala ka sa bali enjoyment. Yung DJ lang siyempre na nakabatak bakal damo di bat, di ba? like Narugitan hindi. ko na. Dili kidi pinagsakit da pay data sa lunad da. Ay, po, ano ba katuro ka pa yan? Nabang si tuman na din nagsanggira nga kung tamo ang agong tuman ni Kwengon. Natito nagpalikawan ni tatay kay. Tama na mo dito sa Nanging ginalasing ko dito yung heart. Toasted. Ang nag-word ko, the heart. Ang namin na kami sa ano. Namanin ma'am, nagtilang bati may naliba. Ay talaga. Mabayag pa? After 10 minutes, sir, nandun yung malipasok. After dati hard. Kini ka pala inong ring road. 10 minutes? 10 minutes. Alam mo dito sa may ipag na dito. Ala, manjak maipag na. Hindi, dapat ko dito sa bulis kayo sa mga Chingnas. Pa yun. Nabuldog taluga. Basta. Napan mo din. Napan na mo. Dinapatan deta. Ana. Ano naman kayo? Ang kung ano bang doktor ay dito nakabang-bang lang. Ano yung ngalan da ka? Itil mo ka? Hindi ba ito panangin ko tinagtayo ni. Madungpar ko deta datali ko dako. Hindi pa ako nakilakot. Iyawa. Dakal dati lugang ko, dinala ko na mo deta na panay balantra latang mo deta. Balay na dito sa abay niya. Kumali o kujuray pa yung balay na Problema ka lumasa. Sabi lang sa rock. Libre. Hindi ganito. Parang loko niya todo na kaya. Dito ka nga napan nagdatang ni. Ay dati ko data ya. Kaya highway na leta. Dati highway na tan. Left na eh. Ito right. I left. Kape, anak ka nagnandat tayo. Kung dito. Highway na ko maginagnan sila tayo. Sim sa Simrot. Simrot tayo tayo. Si Ito dati. Ako na dati.
Amang di highway na dito niya. Alin ang tabi ka rin. Dito tinilimusod naantay sa Murekte dito nga kantong. Ngam highway na dito war. The bakery kung ano dyan ti mangga. May nalingdindan yung bakery na makikita. Kaman nagad mo. Di ka din tayo palagpaligaw di ay. Baka da harder. Isa pa alam Nagadudag ko rin dyan. Ay, salamat. Ang sa mo dyan, konti nga mangga. Tinatoy. Nagkadamo na eh. Awan, gatangin yung ko na. Iba nga. Gawin mo ito. gaw damatan. Napandan sa di gumatang. May pa. Ang kamang mga out. Ang gumatang. Ala ko dawatan ang arod matan. Kuda ko makapi. Laptop ka bisa mo. Hindi ag ice coffee. Alam, lamina ko. Walang akat ice coffee kasi ti merienda. Kasi kano ka ako mapal malibres. Sino ka na ka? Bisan ka man. Anong ate? Malibres. Alakit ka natin ice. Mama. Bisan mo rin kasi. Wala na. Yung pumaan na dito mo. Might siguro ako na mga napudok. Nung dati nga oras ko baka yung gana na ano, nagus-us ka na nung kulaktaan na pilot. Naman. Awid lang. Dahil nga nabungo lang ti Danom. Baka ulit ito bigat nga masapak na nakwapal lang. Piya ko manuguras. Tapos na iban na mayat siguro aya. Dito nga kasapan agad, todo pala may ayam daw ma. Maka-ayam, agaw dyan eh, dagat talaga tayo ubingan eh. Alas simon. Agawid din eh. Wala din gana ko nga pala alas 6 ko ng ate. Wala sabihin. J6 ko na nakwapal lang. Nalawag pa lang. Not J. Kadangap din ang ugudi ko. Mamamis na talas 6 ka nung kadapla init tilokos na. Wala natin jackpot kami dito na ibibili ting di bata lawag. Away ko na lang sa Apay, ano na? Jackpot eh. jackpot ka nung dito ay naibili ting di bata lawag kang tawan. Apay. Siyempre desan sentro. Kat di gamot lang amot, ganas ang mo dito na ibilat jay kwa. Jay sabali. Menos gastos. Okay naman. Sabali magandi pagpag na ako. Sa bali mo digay na ihos digay dingras ko jabay ti Jollibee. Ay, hindi Mana masa ka di dapat di da kanon ng pasyente ko kada aksel so ko gastusan to apa. Siyempre, ada yung jay kasta. Di mo patang pinunda ka isuda kami ba. Nagtudo pa lang eh. Ininit nila ang nagplado nga nagtudo. wala na pa x-ray. Nakapa-x-ray tayo. Buwan tayo. Pakialam tumangaw. Tumbigat mo na mga 10 o'clock na. Minto BFF ko nga ngongot at dan bigat. Ay, so? Alay yun to kadali kadwa min ma'am.
Apa awang kanto na bigat sir, kan awanak hana ay ha. Pinto pati ang duty. Ay, tingnan mo sa uwan, every day, DJS rain. Every day. At sinublada. Wen. Adi, mayon sir, ado kayo ba? Wala naman. Ha? Ayaw ba ito? Ilang kayo, pinto ko lang kaganda di wallet ko to yun. Ana pati mabalanting nga karon baka kayo pati ako nagbalik patong. Lagina. Patong, makapapatong na yan. Sapay, nagururay tayo, nagpasan tayo. Kaya kung mamikit at panan. Ada pag mityan di kwa, Marcos. Adi na yun na. Agmami tayo tani adam mo diyan kay patik no awang batil patong damami da. Panajutan ko na kwa Mars. 95 plus 90. Tapos, basta mag-computer, mag-calculator. 190 to 80. Ayan. Tuloy lang. Madi mamatpat ito 80 ko nakto. Ala, pinatamo ka din. Bulat tayo ko na yan. Apa ito na disgrasya nga delegates? Sabi, Kasi di